Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Pogto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 1, 2023, araw ng Miyerkules. Kung numerical po yan ay 03-01-2023. Imagine ninyo, ang bilis-bilis ng panahon. Parang nung isang araw lang, kakasabi lang natin, tapos na ang January. Ngayon, tapos na rin ang February. Pangatlong buwan na po ng taong 2023 ngayong araw. At sadyang maraming mga pangyayari sa ating buhay talaga. Ang napakabilis lamang na dumaraan talaga. Time flies. Pero ngayong March, ano bang sineselebrate natin? Siyempre, March, birth month ko ang March. Malapit ng araw na aking birthday. Si Joe Alan Asuncion,
excited sa pa-birthday ko. Itong si Ray Bravo, ewan ko nga ba kung excited sa birthday ko. Pero ngayong buwang ito, inoobserbahan din po natin ang Women's Month. No? And syempre, dahil Women's Month, alam nyo, merong ganyan talagang mga okasyon, no, para paalala sa karapatan ng kababaihan. Pero kailangan na dapat ito yung nakamarka na araw-araw. Hindi dapat na magkaroon ng Women's Month dahil dapat every day is Women's Day. At ngayong bonding ito ay Fire Prevention Month sa buong Pilipinas. At alam ko itinakda ang Fire Prevention Month tuwing Marso dahil karaniwan Marso raw ang maraming cases ng mga sunog. And ngayong Fire Prevention Month, syempre palakasin po natin at alalahanin, pag-aralan ang iba't ibang mga pamamaraan upang makaiwas po sa sunog sa ating mga pamamahay, gayon din sa ating mga opisina, at ano ang dapat gawin kung sakasakali na huwag naman po sana na kayo po ay ma-involve sa ganitong klaseng insidente. At para po sa karagdagang impormasyon, balita, syempre tumutok ho kayo sa aming mga news programs dito sa CLTV 36 at mag-subscribe ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. At ang isa pa ho naming Facebook page, ito po ang CLTV 36 News. Para naman ho sa aming IG account na pwede po ninyong i-follow, ito po ay CLTV 36 Official. Samantalang ang aming Twitter handle ay CLTV 36 para mabasa po ninyo ang aming mga tweets. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes at programs ng CLTV 36 at ang aming latest uploads, mag-subscribe lamang ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. At ang aming website naman po ay www.cltv36.tv. Yan po ang dapat nyong i-type sa inyong web browsers. Meron din ho kaming TikTok account na @CLTV36. At ngayong araw ng Miyerkules, ano bang ating topic? Question of the day. Nanong makapagpasaya ka, inyang anak ka, ano ba ang nagpapasaya sa iyo noong bata ka pa? Basantala po rin kayong komento. Ana pong, ay tayong kakasabi ko pa nandin. Jo alal na Asuncion, magpasaya ka kunyang anak ko itang kayariming mig-aten masking Cathedral San Fernando. Diretso kami, Jollibee, nyaman na ken sa ken. Kayo ba kukorba o talagang diretso? Pota misabal kayo, Jo Alan. Balo kaya tayong Jollibee ken. Ing matibe Jollibee. Uling pasarane ing kasiping ng McDo. Sabi na naman pong Riona Suba, makipagpatentero hanggang bengi. Tapos minsan ang pasweet datang ko, mamulay na kami, tsaka pagpasko naman, gisigan na kami di tatangko at mako, pakit dala din candy at sukem plastic yelo sa benda Ibatlakang Santa Claus. Kasanting da rin kaya kang share ne, Ma'am Riana. Iben Caballero, lagi kaming magdilukeng sapa. Kaya bila rin kaya kaming kakyalong, kauli ko bale, manayay mako, makasadyaying taiktik, pamalasbas na rogone. Masaya ka rogong may swimming keng sapa, kauli mo, mga balasbas na kaman. Kaya raning saya, sakit naman, ne, Sir Ben? Ilorna Espenya Manalili, siyempre, ing mamyalong kayabe daring kalaro ko po. Patentero kami, lalong Chinese garter, yan lagi ming pialong. Kay ba't kwentuhan tungkol ka rin crash? Uy, kay ba't detang slam note? So, nung masusulat kong slam note, pamukulat chula, what's your favorite color? What's your motto ni Ma'am Lorna? Ibalo king motto ng Ray Bravo, balo ye. Sing a lot,
staying alive. Sabi na naman pong John Silva, Saturday, makatakam soft drinks, pit na kami paning wali ko. Wow, kasweet na naman, Sir John. Tsaka magkano waring soft drinks kanitang anaka? Sa bagay, kanta, balo ko, 5 pesos mo at 3 pesos, ngero-ngeni. Ang 8 ounce sa soft drinks sata, tsaka 15 pesos na yun, Apollo. O, sabi ng Henry Vanta, 12 na yung kanong 8 ounce sa tamalati ka. Solo ne. Kamal na po ng soft drinks ngayon, Magdanom na kayo mo. Yung ko pakipusan na mahilig kayo soft drinks, mata sa sugar, pero atin naman kanong Coke Zero. Tuloy-tuloy yun lamang pong padala rin kayong komento. Lahat ng inyong mga pabate, greetings, shoutouts, pati yung mga pa-birthday. I-send nyo lang sa aming Facebook Live at babasahin po natin lahat yan. Maya-maya po lamang. At bago po tayo magsimula sa ating kwentuhan at sa mga balita, nais ko munang batiin ng happy 35th anniversary ang aking ina at ama, Ditas and Mario Simbulan. Kayo ay ehemplo ng labing-labing, ng matinding pag-iibigan. Imagine mo, 35 years na kayong nagmamahalan. At sana'y i-bless pa kayo ng ating Panginoon. And good health sa inyong dalawa. I love you, Mama Ditas and Daddy-o Mario. Happy anniversary sa inyong dalawa. Samantala, narito na po ang mga malalaking balitang Central Luzon. Dinala na sa Pampanga ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA ang kanilang dance festival na tinatawag na Sayaw Pinoy. Dito ipinakita ang iba't ibang uri ng sayaw na nahagisnan, sumikat at kinagigiliwan sa bansa. Para sa kanilang unang pagtanghal sa lalawigan, isinagawa ito sa St. Scholastica's Academy sa City of San Fernando, Pampanga. Tutukan natin ang balita ni Liana Canilao. Ang mga Pinoy ay kilala bilang mga naturally born dancers. Kung kaya't mapa modern, folk dance, ballet o contemporary man, ay siguradong kayang-kayang makipagsabayan ng mga ito kahit kanino pa itapat. Ang isinagawang Sayaw Pinoy sa St. Scholastica's Academy sa siyudad ng San Fernando nitong Lunes, February 27, ay isa sa mga patunay kung bakit marami sa ating mga kababayan ang nakikilala sa larangan ng pagsayaw. Ayon kay Shirley Halili Cruz, ang chairman ng National Committee on Dance ng National Commission for Culture and Arts, 17 taon nang masimula ng pag-iikot-ikot nila sa iba't ibang panig ng bansa. I want to highlight all the different genres and dance. So we have the folk dance, the classical ballet, lyrical, contemporary, tap, hip hop, and even musical theater arts. So I think Sayaw Pinoy is very successful, and I have brought Sayaw Pinoy to 422 venues, and I tapped already 526 dance groups. So we were able to encourage the young dancers, all ages, and from different regions of the country. Para naman sa ilang mga performers, bukod sa appreciation sa sining at kultura, ang pagsayaw ay isang uri ng ekspresyon ng nararamdaman ng isang tao. Because we want to share Filipino arts through dances. Because naniniwala kami during yung system na through dance, we can communicate with each other. And gamit yung mga sarili naming art, different genres of dance, at syempre yung camaraderie na nabubuo namin dito sa Sayaw Pinoy. Ang mga katutubong sayaw naman ay metikulosong inaral ng mga dancer dahil ito ay uri ng pagbibigay ng pugay at respeto sa kanilang mayamang kultura. May times po na nahihirapan talaga kasi may mga, hindi naman sa amin original ito nanggaling. So, kailangan yung way ng pagsayaw nila, dapat ma-adapt din namin yun. So, may times talaga na mahirap, lalo na pag mga balancing, mga ganun po yung mga sayaw. So, kailangan kasi maging yung galaw namin katulad nila, kahawig nila. So, medyo mahirap talaga din. So, umpisa. Samantala, kasama ng Junior New System at TUP Kalinangan, ang mga performers na SLU Dance Company, UEC Langanan, CLSU Bitay Sining, Halili Cruz Dance Troupe, SSA Dance Ministry, Sinukwan, Para Dance Sport PNU Balingsayaw, JNS Buga HCDC at J Crisis. Hindi naman magkamayaw ang mga estudyante at mga audience sa galing ng mga mananayaw.
Ayon naman sa principal ng SSA na si Sister Mary Ignatius Aquino OSP, mahalaga na hindi lang subsob sa pag-aral ang mga estudyante. Panahon na umano na sila ay lumabas at ipakita ang kanilang mga itinatagong talento sa pagsasayaw. This is very important, especially for me. My passion is also for the arts. And the formation of the is not only academics, but it should be holistic, no? And after 2 years of pandemic, they were closed inside their homes. This is the best time for them to explore other possibilities, no? And to develop their innate talents, especially in the culture and arts. Samantala, bukod sa CSFP, magtutungo rin ang Sayaw Pinoy sa Mabalacat City. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Marunong din po tayo sa ganong-ganong moves, ha? Mula sa pangarap ng dating kura paroko ng St. James Apostle Church sa Betis, Pampanga na si Among Greg Canlas na magkaroon ng ikalawang bamboo organ sa bansa, nabuo po ang Betis Bamboo Organ. Ang Betis Bamboo Organ ay tinayo sa loob ng 175 taon matapos makompleto ng Agustinian priest sa si Diego Serra ang sikat na Las Piñas Bamboo Organ na matatagpuan sa St. Joseph Parish Church. Binubuo ito ng 30 piraso ng wood pipes, 560 piraso ng bamboo pipes, at 168 metal pipes. Gawa ito ng Diego Serra Organ Builders na pinamumunuan ni Shelwin Tagle. Matatandaan na unang narinig ng mga Katolikong deboto ang pagtugtog ni Raymond Lutak gamit ang bamboo organ sa pagsisimula ng simbang gabi sa simbahang parokya ng Betis kasama ang Betis Music Ministry. Samantala, matapos ang mahabang pagpaplano at konstruksyon, opisyal ng pasisinayaan ang Betis Bamboo Organ sa darating na 2 ng Marso, bukas na po yan. Libre lamang itong inihahandog ng simbahan para masaksihan ng publiko ang inaugurasyon ng 2 bamboo organ sa bansa. Iba't ibang mga grupo rin ang inaasahan na magpe-perform at tutugtog sa nasabing kaganapan. Kanyapin ng Mirabilia Choral, bibilugan na rin Mirabilia Day Children's Choir, plus additional na hinanpik ko karing Choir Betis, plus inipong korong Ibat Quezon City pa para maging memorabilia ining historic occasion tamo Pampanga na natin sasabing Jody, it will go down in the history of the church and of the province of Pampanga na atin tamong second bamboo organ, not just to admire but to help us sing glory to God and to help us really feel the presence of God in the community when we worship and when we sing together. So, dito pong pwede, datang ko sana po, Bangkanita Ayal Benye. Aabot sa 50 fiberglass boats at 10 bakulingling ang ipinamahagi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa mga mangisda sa Sasmuan at Lubao. Ayon sa BIFAR, paraan ito upang mapalaki ang kita ng mga mangisda sa pamamagitan ng direktang pagtitinda ng kanilang mga huli sa merkado. Narito ang report. 8 taong gulang pa lamang noon si Jesus Nuki ng Lubao, Pampanga nang matuto siyang mangisda. Ito na umano nakagisna niyang trabaho kung kaya't namaran na rin ito ng kanyang 5 anak. 69 years old na si Tatay Jesus, subalit patuloy pa rin siya sa paghahanap buhay. Sa dinami-dami ng kanya na pagdaanan, maituturing na isa umuno sa pinakamalaking pagsubok na kanya naranasan ng COVID-19 pandemic. 2 kasi sa kanya mga anak ang binawian ng buhay sa kasagsagan ng pandemya. Mula nung na-lockdown kasi mabigat nangyari sa pamilya ko. Nawalan ako ng 2 anak. Na-lockdown yung bunso ko sa Katbalogan. 6 na buwan na hindi nakauwi. Yun nga, nawala akong kuya niya. Wala siya.
talagang mahirap. Kumisan kasi pag natiyempo ka, medyo mahina yung mga isda. Namamatayan ka, medyo okay. Hindi masyadong lugi pero yung kita medyo kokonti. Isa si Tatay Jesus sa 10 benepisyaryo ng Bakulingling o live fish container mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 at pamahalaang panlalawigan ng Pampanga na pinamahagi sa Lubao Bamboo Hub nitong Biyerkules, February 28. Present sa naturang ceremonial turnover ng mga kagamitan pangisda, sina Pampanga Vice Governor Lilia Pineda at Pampanga 2nd District Representative Lorena Macapagal-Arroyo. Ayon kay BFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz, magagamit ang Bakulingling sa pagtatransport ng mga nahuling isda tungo sa merkado. Ang baliang Bakulingling, ako po ang nag-conceptualize niyan. Kakaiba po siya doon sa mga mobile na transport sa ating mga tilapia. Dahil ito po, hindi siya gumagamit ng agitator. Gumagamit po ito ng oxygen at lalagyan ng konting yelo para sariwang-sariwa yung mga isda natin. At yung counterpart naman po ng local government units o ng recipients, kung gusto mag-avail ng mga kooperatiba, ay yung pong motor. So, yun po, bali, joint effort ito ng partners, BIPAR, local government units, and other fisher organizations. Bukod sa mga Bakulingling ay namahagi rin ng 50 fiberglass boats na mismo nga mga mamamalakaya ang gumawa. So isinulong po namin yung programang Bangka Mo, Gawa Mo. So dito ay dalawa po ang benefits dito dahil unang-una natitrain yung mga recipients ng kung paano paggawa ng bangka. At the same time, yung gagawin naman ng bangka, sa kanila po yon. Ibig sabihin na talagang gagawin nilang matibay dahil sila yung gagamit. At the same time po is nakakatipid ang gobyerno. Dahil kung tutusin po ang isang bangka, kung bibilin po natin itong buo, ay medyo magastos po. Sabihin na natin, umabot ng nasa 40,000 yan. Pero dahil sa Bangka Mo, Gawa Mo, malilibre na po yung labor sa paggawa. Malaki naman ang pasasalamat ng mga mangingisda sa mga natanggap nilang fiberglass boats at maging sa kaalamang nakuha sa paggawa ng sariling bangka. Ay, malaking tulong tong binigay nito sa amin lalo na kumpleto, may bangka, may motor. Kagaya namin, wala kami pambiling timano. Ito, malaking tulong na to sa binigay ng BIPAR sa amin. Samantala, nakatakda pang mag-ikot ang BIFAR Region 3 sa buong rehiyon upang mamahagi ng Bakulingling sa mga darating na panahon. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang mga anunsyo dito lamang po sa Topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. Nais ko munang batiin ng happy birthday si Chris Balingit. Chrissy, birthday mo ngayon. Wala ka bang pakanton? Sa iyong birthday ngayon, Chrissy, we wish you a good health. No? Wish namin sa yan. At marami pang blessings. At sana'y patuloy na mamayagpag ang iyong professional life at siyempre alam ko excited ka palaging sa iyong pag-uwi dahil sa naghihintay mong baby girl. And mag-birthday ka hanggang gusto mo, Chrissy. Basta kung magpapakanton ka, wag mo kaming kalimutang padalhan dito sa CLTV. Happy birthday din kay Aika De Jesus. Aika, anong meron ngayong birthday mo? Ang Kuya JM mo ba ay may nakahandang regalo para sa iyo? Siya ba'y manlilibre ngayong birthday mo? At sana lahat ng birthday wishes mo, Aika, ay matupad at maging masaya sana ang pagdiriwang ng iyong kaarawan. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Aika De Jesus. Samantala, ito na pong ikalawang batch ng inyong mga sagot sa ating topic question of the day. Na anong makapagpasaya kanyang anak ka? Impong pakibat ng KD Alfonso S. Casenas. Inyang magpasaya ka kunyang malatiko, aliwa mo kabuting pialong, itang potang masakit ka. Kay bat alagaan na akong mako, iyam ako keng siping ko. Wow, wapin Istong mga anak at berat ka kasi ganda lagi kang makama. Istong masakit ka niyang anak ka. Kay ba't pa'y numana ka royal? Uy, ta soft drinks na naman. Baka nitang agad kang kumayat, balo yung kanta ako. Pota masakit ko. Sabi ko sa Libon Jollibee. Ay, basta sabihan na ka na, kauli na. Ay, Sera din Jollibee yan, iiyak kami kasali. Baka naano kang kumayap kanta dapat. Tutuki pong komento Jefferson Nick daw. Balam ko lang kaya basa yung baliktad mong lagyo. Dakal, Mamyalong King Asikan, Manalbe TV gang Black and White Chamo, Tata ng Pale, Jolens, text card, syempre maglakad, papunta eskwela, kasabi may crush mo. Mamangan bengi agnanagnan gang paratan niya mo ing sulu. Sir Jefferson, bala mo ing kapanahunan na ini. 80s, 90s siya ini Talagang alapang social media kanini, uling. Mamyalong ka pang text, 10 pang Jolen. And syempre, feeling ko, ating kayong gabon na pitatamnan. Talagang ako, masating panahon kanita talagang mamyalong ko pakendalan Gami sakab kami pati kayo the next day. Sabi na ko na naman, bati na naman kayo. Tara myalong tampa si Bayo. Ana pong Lorna Roman, meto niya po kakatamong top fans, Mandilo Kinguran. Anyang minunang panahon po, talagang minuna talaga. Mga 2023 ngayon siguro mga 90s na mo. Istumuran kanta mag-enjoy ka. Kasi, inguran kanita, malinis pa. Malinis, marinat, polluted. Pero ngayon panahon na ini, makakatakot Mandilo Kinguran. Uling pota, ing didiluan mo, acid rain pala. Fongi del Rosario, pag-abe-abe kaming mipisan-pisan makipanalbe TV kariing kong miya. Anya nga na kasi feeling ko, Fongi, pauso rin mga Ragula TV or Murang TV, hanggang anya nga na ako kanta. Makipanalbe kami mo naman, karesiping bale. In mong masakit,
Istong sera da ngawang ala, muli na ka, mayari ning alben mo, uling pitdada ning tibira. Imang badong, meto nga po kikikatam top fans, kung ali fiesta, ring bakasyon alang lub, eskwela, yes, corrected by istong fiesta, hanggang ating klase, kolungob, mabsi mong mabsi, ampong istong bakasyon kasi, aldoldo pialong, ni Imang badong. Pero wala kang bakal. Dakal salamat po karing kaya kayong pakibat, kaya katamong topic, question of the day, taglus-taglus wala mo pong padala rin. Pati rin kaya kayong greetings, shoutouts, ang po pang birthday greetings, syempre, basantala po rin, baya po mayari yung kaya katamong programa. Sa puntong ito, ibigyan daan naman po natin ang mga anunsong ito sa ating community billboard ngayong araw. Inaanyayahan ng lahat ng mga aspiring tour guides na makiisa sa isasagawang free tour guiding training ng Tourism Industry Skills Program ng Department of Tourism Region 3 at City of San Fernando, Pampanga Tourism and Investment Promotions Office na sa darating na March 21 hanggang 28 simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang training ay bukas para sa mga LGBTQ+, Fernandino students, tour guides, coachero at tourism frontliners. Libre po ito. Palagay ko pati yung pagkain dito libre ha. At para sa mga interesadong lumahok, mag-register lamang sa link o QR code na makikita sa post ng CSFP Tourism Office sa kanilang FB page hanggang March 6. Ang link ay https://tinyurl.com/ccguiding2023. Magparehistro na po kayo dahil first come, first serve basis ito at limited slots lamang. Para sa lahat ng aspiring songwriters and music enthusiasts, ibahagi ng inyong talento at makilahok na sa Dinamulag Jingle Writing Competition. Ito ba'y para sa akin? Dinamulag daw eh. Ito ay bukas para sa mga Zambaleños edad 18 years old na pataas at may talento at kakayahan na makasulat ng sariling kanta. Ang jingle ay dapat nakakma sa selebrasyon ng Dinamulag Festival at Turismo ng Zambales. Teka, tungkol ba ito sa damulag na kalabaw o dinamulag na mangga? Magandang tanong yan kasi alam ko ang Zambales sikat din sa mga mangga. Ang mga mananalo sa jingle writing competition ay makatatanggap ng tumatanginting na 15,000 pesos para sa first place, 8,000 pesos para sa second place at 5,000 naman para sa third place at 5 consolation prizes sa tag 3,000 pesos. Aba, pwede na yan. Maaaring isumit ang inyong mga entries hanggang March 20, 2023. Para sa iba pang detalye, bisitahin lamang ang Facebook page ng Zambales Tourism at hanapin ang post tungkol dito. Meron po tayong road closure advisory. Pansamantalang isasara ang Kutkut intersection sa darating na March 5, araw po ng linggo, simula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi para sa isasagawang girder launching. Para sa mga alternatibong ruta mula sa Clark papunta Angeles City proper, maaaring dumaan sa Poinsettia, Arayat Boulevard, Don Huico Avenue, Fields Avenue, MacArthur Highway. Sa mga papuntang Clark galing San Fernando, maaaring dumaan sa MacArthur Highway. At sa mga papuntang Clark galing sa Porac, maaaring namang dumaan sa SCTEX o sa iba pang mga service roads. Ang isasagawa pong ito ay may kinalaman siguro sa itinatayong Kutkut flyover. Pinababatid po ng Angeles Electric Corporation na magkakaroon ng power interruption sa March 2, 2023. Bukas po yan, araw ng Huwebes, mula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 po ng umaga. Apektado po sa power interruption na ito ay ang bahagi ng NEPO Subdivision sa Rizal Extension, Guamela and Sampaguita
streets lamang. Ito po yung bigyang daan ang pole and line rehabilitation work sa Rizal Extension, Barangay Kutkut. Yung kayang mga foreigners, paano binibigkas yung Barangay Kutkut? Barangay cute-cute ba? Cute-cute. At sa ating pong pagbabalik, alamin natin ang mga aktibidad sa ika-6 na taong charity golf tournament na inorganisa ng HERO o Help Educate and Rear Orphans Foundation Incorporated. Manatili kayong nakatutok at magbabalik po ang programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Herbert Tumalon. Bert, ano bang meron ngayong birthday mo? Ikaw ba ay maglilibre, magpapakain ng iyong mga dim sums ng Walk It Out San Fernando? Bert, siguro mas mainam, matikman ko yan dahil birthday mo naman. And for your birthday, Bert, siyempre, sana'y magpatuloy na maging successful ang iyong negosyo. At siyempre, maging masaya ang iyong pamilya at ang iyong celebration. Bigyan ka ng malakas sa pangangatawan upang patuloy kang maging isang magaling na businessman. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Herbert Tumalon. Happy viewing naman kay Ma'am Jasmine at kay Miss Bea. Sana'y masarap ang inyong naging pananghalian ngayong araw na ito. And Ma'am Bea,
Huwag mong kalimutang i-follow up yung iPhone. Alam mo na yon. Samantala, ito naman po ang third batch ng inyong mga isinagot sa ating topic question of the day. Nanong magpasaya ka inyang anaka? Ana pong Rolina Dizon Manikdaw, mamyanong pong mandilo keng sapa, uso pa kasi kanita ing mandilo ka kareng sapa. Anya kasing, ito talagang nahahalata yung panahon noon tsaka ngayon. Kasi ngayon mahirap nang maligo sa mga sapa. Baka pag ahon mo sa sapa, nako imbis na luminis ka, lalo ka pang maging madumi. Kasi alam ko, yung mga tinatapon sa sapa ngayon, ginagawang drainage, no? Baka ma-surprise ka, naliligo ka na pala sa E. coli. Salmonella. Si Michelle Aku Kaparas, mananokyat king biyabas, kaya ba ko na din kakyalong ko, atin king makabulsang asin uling patitulod na ning biyabas, mimiriendan mi. Ma'am Michelle, ako kaya mga kamuanan kanita, uling istumanin lang. Biyabas para kay bulang lang. Agisan nyo no pala rin bunga. Ne? At ngayon panahon na ito, so mananokyat ka, mga bulyo ka, uling tatakon lapota, manabu ka, pero anyang kanitang panahon na ito, so anak ka talaga. Mananokyat ka kay bubong, talagang mamulay kendalan, ne? Those were the days. Edna Dizon Xiao. Pag makapamyalong ko at pag manalbe kaming basketball, lalo na pag ating niyang laban ding favorite kong Hinebra. Siyempre, never say die. Ma'am Edna, panahon na pa sigurong Jaworski ing Alben mong basketball king PBA. Ijen de Jesus Miklat, pag mag-grocery niya po imako, tas kunan mingan ing burimi. Ma'am Jen, istong mag-grocery ka, tuki mo kune. Bangkanita, itang buriko. Ako naman. Wow, talagang napakaswerte niyo, Ma'am Jen, ha? Talagang lahat ng pwedeng na gusto niyo, no? Anong ba yung kinukuha mo nun? Milo? Cereals? Candy, ha, Ma'am Jen? Si Marian Sanchez Marcelo, magkurang-kurangan kami din kakyalong ko. May ano ba yung kurang-kurangan sa Tagalog? Bahay-bahayin, kurang-kurangan yung laruan, di ba? Tapos magluto kaming bulong at gagawa kaming bale aulas. Simple mo pero masaya. Ganun kasimple yung mga noon. Yung mga laro tsaka mga laruan, Kareta mong sipit, karing sablayan, gagawan mong robot, detang kurang-kurangan, apin deta retang pialungan, napipaglutuan, ating balanga, itang bahay-bahayan, siyempre, apin yung pialong ita, Franz Graciel, bale-balaya man. Tara, magbale-balayan tamo, Ikang ikang tatang, ikang anak. Okay? Kasanting na po rin kaya kayong komento, basta po sendyo lamang po rin. Basan tala po kaya katamong programa. Samantala, muling nagbabalik ang Hero Golf Cup, ang taon ng charity golf tournament na inorganisa ng Hero o Help Educate and Rear Orphans Foundation Incorporated. Layo nito na masuportahan ang mga pangangailangan ng mga naulilang pamilya ng ating mga bayaning sundalo. Ngayong araw, makakasama po natin si Miss Camille Catalunya, ang Marketing Supervisor ng Hero Foundation Incorporated, upang ibahagi sa atin ang magandang layunin ng kanilang organisasyon at ang kanilang idaraos na ika-6 na charity golf tournament sa darating na March 3. Welcome po sa topic, Ma'am Camille. Hi, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Alright, Ma'am Camille, katulad po ng ating mga nagdang mga guest, bibigyan ko ho kayo ng pagkakataon na i-greet, batiin, i-shout out lahat ng gusto nyong i-greet. Dahil baka, Ma'am Camille, magtampo ang iyong mga kamag-anak, mahal sa buhay, followers, subscribers, boyfriend, girlfriend, dahil hindi naman kayo madalas na TV, baka magtampo yan kung hindi nyo sila mabati ngayon. Go ahead po sa inyong greetings. Binabati ko po ang lahat, lalo na yung mga
pamilya ko sa Iloilo, ang Hero Foundation team na sumusubaybay, ang lahat po ng Hero Scholars from Luzon, Visayas, and Mindanao. Binabati ko din ng mga organizations and then corporations and individuals na sumusuporta po sa Hero Foundation. Ayan, magaling din si Ma'am Camille ha. Hindi siya nagbanggit ng pangalan upang pangkalahatan ang kanyang mga greetings. Simulan na po natin ang ating kwentuhan. Ma'am Camille, kamusta po kayo ngayon? Maayos naman po, and ngayon nga po ay excited na dahil 2 days na lang. Ito na po yung idaraos na po namin ang Hero Gold Cup. Alright. Ma'am Camille, para po sa kaalaman ng ating mga manonood, ano ho ba itong Hero Foundation Incorporated? Yes. Ang Hero Foundation Incorporated po, ang layunin po niya ay suportahan or tulungan sa pamamagitan ng educational support ang mga batang naulila or anak ng mga namayapa nating sundalo, or kung saan killed in action or KIA, or during disaster relief operations, and then yung mga sundalo din po na permanently incapacitated. Alright. Ma'am, sino po ang parang nagpasimula ng foundation na ito? Ito ba yung mga kapwa sundalo rin or mga private individuals po ang bumubuo ng inyong foundation? Actually, nagsimula po ito sa pamumuno po noon nung Chief of Staff na si General Renato de Villa noong 1988. And actually, 34 years na po kami sa pagsuporta sa mga military orphans or yung mga anak po ng mga namayapa nating mga sundalo. And then, ngayon po, ang bumubuo na po nito yung mga board of directors namin is yung mga nasa mga business sector na po. Ayun. Pero ma'am, syempre bakit po ba natin bigyang pansin, no? Yung mga pamilya ng mga fallen soldiers natin, bakit sila po ang napili nating mga beneficiaries ng ating foundation? Actually, maraming salamat po sa pagtatanong niyan. Kasi pag pamilya po tayo, akala po natin, pag nawalan po tayo ng tatay, nanay, masakit sa atin, di ba? Masakit sa parte natin or kaibigan or yung kapatid. Lalo na po sa mga pamilya po ng sundalo, hindi lang naman po sila basta pamilya lang eh. Actually, lahat po nung mga nagiging sundalo ay mga breadwinner po sila. Imagine niyo po kung biglang nawala yung mahal natin sa buhay. And then the same time, yung nawala po, siya pa po yung haligi or kung saan hinuhugutan po ng lakas ng lahat ng pamilya. Kung wala pong support sa kanila, parang hindi lang sila nawala ng isang sasandalan, kundi nawala na po, parang mahihirapan po silang umangat ulit. Kasi dapat hindi lang po ba emotional ang suporta natin sa mga pamilyang ito, but kaya nga po na napili po namin na suportahan yung mga anak po nila dahil syempre naniniwala po tayo na pag tinulungan natin sila, sila na rin po yung magiging breadwinner ng pamilya nila na kung saan papatuloy po nila yung pagsisilbi po or yung pag-aalaga po para maging maayos po yung sarili nilang pamilya. Kahit nawala na po yung presence ng mahal nila sa buhay. Yes. And syempre kapag ang magulang mo ay talagang importanteng bahagi yan ng iyong buhay, no? And kailangan malaki kasi ang role na ginagampanan nila, and kapag nawala sila malaki rin ang nawawala sa kanilang buhay. So kailangan these are very big shoes to fill. Malaking hamon nito sa inyong foundation, pero for the past 34 years, I think napakarami na po ninyong mga kabataan ang natulungan sa inyong organisasyon. Pero sa ating pong pagbabalik, pag-usapan na po natin
ang nalalapit na aktibidad ng Hero. Kaya po huwag kayong aalis, babalik pa po ang programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Nais ko mo po nang batiin ng happy viewing si Darang Lea Lacanlale tuwing dumadaan po sa bahay. Ang si Darang Lea lagi sinabi, "Oy, pinapanood kita ha. Gusto ka laging magpabati sa'yo." Nagme-message ako, kaya lang hindi binabasa yung mga comments ko, sabi ni Dara Lea. Pero Dara Lea, I appreciate you watching and your support sa ating programa. At siyempre, nais ko rin pong batiin. Sino pang mga nais magpabati? Ito, si Ninang Riza Pineda. Happy birthday po sa inyo, Dara Riza. Sana'y masaya po ang inyong birthday celebration kasama ng iyong pamilya. And wishing you good health and more blessings pa ho sa inyo. At alam niyo ba, ang nanay ko ho ay nagkomento sa aking ibinahagi kanina sa ating topic question of the day. Sabi niya, may TV naman tayo nun ah. Mami, nung lumipat tayo sa Bulaon Resettlement, anong mag-isa pa ako noon, siyempre walang kuryente nun dyan. Siyempre nakikinood ako dun sa isang kanto. So pag magsasara na sila, yung tindahan dun, uwi na rin ako. Ikaw talaga, alam ko may TV tayo hanggang ngayon, marami tayong TV, ha? So, tuloy na po natin ang pagbabasa ng mga komento ninyo sa ating topic, question of the day. Na anong makapagpasaya kaya kanyang anak ka? Ang sagot po ni Suzette Montaño Bungay, pag misaling tindahong suman at kulti, kasaya ko. Atin kong pera. Ninuwaring masaya, may gisan katinda. Siyempre, nukar mo wari dara larang pera, Ma'am Suzette, na siguro panyaling pialungan or nano na pamangan, Ma'am? Maria Cristina A. Valerio, basta pag dinina na akong pesos makukanta, masaya na ako. O kaya sali na akong mansanas, green, masaya na ako. Wow, talagang mansanas, kule green. O kaya rin mansanas, makayan la kule, ating red, ampong green. O talang yellow, o kaya orange, or purple, kailangang cartoons, itong miyayaliwang color mansanas. Geraldine Dindindakis, sa murang edad ako'y nahubog sa gawaing bahay. Nyaali ko po aranasang makipamyalong, panganay ko po kasi. Ma'am Geraldine, ang importante may biyasa ka kayong obrang bale. Kaya ngini, mani mo na mo yung pamamalis.
pamaglinis. And siyempre, aliwamor nitang ating banding mo naman king pamilya. And palagay ko detang time na makapamyalong ka, makipamyalong ka, mo rin kalingwan ito. Franscola, Adwang Franscola. Diyan na akong perang apu ko. Wow, wane ding apu kanita, malagudla ka rin apura. Ne, diyan, tangu-tangu ka pa mo, Ken. Istuwaring manyad kang pera kang apu, magkaan bibigyan na kaya ka. Sa bagay, apu, kanda po tampunta lang kaya sa akong kaswelo. Nanong banway ta, mga 90s, 1990s, 30 years ago, punta lang kaya dyan na akong 20. Kaswelo ko, 20 pesos. Anyang panahon na ito, yung 20 pesos, maragulya pa value, ne? Marian, nanong piturutuno ng Ray Bravo, ng signal ng pesos. Itang sabyandang, may bless kayo, makota mo, ne? Anong kanda po, datang po yung mamo. Oy, may bless kayo, makota mo, talagang saglulo ko man i-bless kanta. Uling balo no kung munta ko kang apo mo, or munta ko Jollibee, o kaya munta kayo Kemperia, kaswelo yung kanita, Dakal pong salamat, king kaya kayo pong pamakibat, king kaya katamong topic question of the day. Ako po, inga akong pakibat, king kaya katamong topic question of the day, makapagpasaya ka na kanta. Siyempre, mamyalong ka, o nga ekwa kalingon kanita, minuli kong alas 6 timbengi, kukulay siya ako. Ako minuling kanita, otro ka uli ko, ing malan ko, makasako na. Palaya sana na akong mako. Meluno sa Rugoyapo ko kanta, peluba na ako. Rugo, ako kalingwan na tabalay ko lang, kalingwan ko. Samantala, kasama pa rin ho natin ngayon si Ma'am Camille, na kabahagi po ng Hero Foundation. Ma'am Camille, sa loob ng 34 years ng Hero Foundation, naaalala niyo pa ba kung gaano na karami yung mga natulungan nating mga kabataan? At the same time, yung mga nakaraang mga projects ninyo. Kasi nakikita ko kanina parang may mga scholarships pa ho na ipinapatupad itong Hero Foundation. Actually, sa loob po ng 34 years, 2,733 na po ang nasuportahan po natin ng mga military orphans. And 1,217 graduate po sila ng college. And yung iba po ay doktor, seaman, police, nasa AFP na din yung iba. And then teacher, nurse. And sa taon pong ito, 262 scholars naman po ang ating tinutulungan. And then, kung makikita nyo po sa social media, actually marami kaming programa. Pero sa Hero Foundation, ang main na sinusuportahan po namin ay yung educational support para sa elementary, high school, and college. And then, meron din po kaming full scholarship po na tinatawag na REACH program para po naman sa college naman siya from first year to makagraduate po siya ng college po to fourth year. Ganda naman po ng inyong mga programa, no? Para sa ating mga kabataan na nangulila sa kanilang kaanak na bayaning sundalo natin. And pero sa punto pong ito, magpapaalam muna ako sa ating mga manonood dahil lilipat po muna kami sa Facebook. So tuloy po natin ang ating programa sa Facebook at magtutuloy po muna po ang ating regular programming sa TV. Kaya tara, doon muna tayo sa Facebook, mamamaalam muna ang topic sa television. Okay? And Ma'am Camille, eto na. Ano ho ba yung nakatakda ninyong project ngayong March 3? Ayun po, ini-invite ko po ang lahat na sumali po kayo sa Hero Gold Cup
gaganapin na po ito sa March 3, 2023 sa darating na pong Biyernes dito po sa Camp Aguinaldo Golf Course. Yung ticket po ay 3,500 lamang na inclusive na yung green tea, lunch, and raffle. And yung tee-off starts sa 6 a.m. to 9 a.m. Camille, sino ho ba ang pwedeng sumali at makiisa dito sa ating 6th Hero Golf Cup 2023, a golf tournament to help the children of our fallen soldiers? Actually, wala naman po kaming nililimitahan kung sino po yung gustong sumali. Lahat po ito ay open. Pero mostly naman po na nagjo-join sa atin kasi ay mga adult na din since tournament po siya. Yun nga po, pwede po kayo mag-walk-in within that day. Pumunta lamang po kayo sa Camp Aguinaldo Golf Course. Ayun. And Ma'am Camille, papaano ho yung papaano ho yung tournament? Ano po ba yung prizes na mapapanalunan dito sa ating golf tournament? Alam ko meron pang mga mga hole-in-one ba yan? Or papaano yung magiging tournament natin, yung mga mananalo rito? Yes po. Actually, marami po tayong, kung yung sa tournament po, System 36 po yung ginagamit po natin for scoring. And then, syempre, may hole-in-one, may longest shot po, your nearest pin. Ganun po siya. May overall champion, may ladies division. And sa raffle prizes naman po natin, may trophies, and then at the same time, yung raffle prizes is appliances, may pistol po na 9mm, and then may saga holster. Since karamihan kasi mahilig na maglaro ay yung mga retired army or sa mga retired military natin. So meron po tayong saga holsters, and then may Realme na gadgets for raffle prizes, and ibang appliances like yung ref, TV, ganun po. So, ayun, marami palang pwedeng mangyari dyan sa golf tournament natin. Bukod sa mga prizes, mayroon pang mga iba't ibang paraffol. Pero, curious lang ako, Ma'am Camille, nitong pandemic, hindi naituloy itong tournament natin. Tama po ba? Yes po. Ang last po nating golf tournament ay nung 2020, March 6, 2020 po. Since po, nung 2 years po tayong huminto, so, ang nangyari po ay, syempre, focus na lang po tayo sa pag-aasikaso at sa pag-monitor sa mga hero scholars natin nationwide. Since meron naman po tayong online. Ma'am, kumusta ho yung mga nagdaang natin, Hero Golf Tournament? Noong bago ang nangyari itong pandemic, kumusta po yung pagdaraos ito? Actually, lahat naman po ng Hero Golf Cup ay lagi naman siyang successful. At yun po ay nagpapasalamat po talaga kami sa mga taong may puso, lalo na sa mga military urbans, na kahit pandemic ay nandyan pa rin sila, handang tumulong pa rin sa Hero Foundation at magbigay ng suporta sa edukasyon ng mga batang ulila. Alright. Ma'am, clarification lang, Ma'am Camila, kasi nakikita ko sa ibang pictures yung mga golf clubs. Paano yung mga nais sumali na walang golf clubs or gamit? Meron ba silang pwedeng upahan doon sa Camp Aguinaldo, or they have to bring their own golf club sa tournament? Yun. Actually, kung meron na po silang gamit, maaari naman nilang dalhin. And then, kung wala naman, meron naman po doon na pwedeng upahan na gamitin para sa tournament. Alright, Ma'am Camille, muli imbitahan po ninyo ang ating mga manonood, no? Actually, hindi lang ho kasi tayo napapanood dito sa Pampanga, pero I think the whole wide world dahil sa Facebook Live po natin. Papaano naman ho pala, Ma'am Camille, kung sakaling nais naman po nilang magpadala ng ibang ng pagtulong sa inyong foundation na outside doon sa golf tournament, or papaano ho sila makapagbigay ng tulong ho sa inyo?
We are inviting the public to be heroes to our hero children by participating in the 6th Hero Gold Cup. And also you can extend educational support for the military orphans through contact the Hero Foundation Inc. Facebook page or our landline 08912 0361. So sa ating And po then mga we have a kababayan, social media account also that you can connect with us, like the IG, the Instagram, the Twitter, and then the LinkedIn. Ayan. So nakikita po ninyo sa inyong screens ngayon ang contact number po ni Miss Camille sa 0289120661 at sa mobile phone number na 0915-627-07480 o pwede rin ho kayong mag-email sa info@herofoundation.com.ph. Meron din po silang Twitter at Facebook. Yung Facebook po nila ay Hero Foundation Inc. At yung kanilang website ay www.herofoundation.com.ph. So sa ating pong mga kababayan, suportahan po ninyo ang Hero Foundation, suportahan po ninyo ang kanilang ika-6 na golf tournament sa March 3 na po iyan. Ang marami pong pupuntahan yung 3,500 pesos na ticket. Alam ko kasama na din yung pagkain, no? Maraming pa-raffle, maraming pa-premyo, and makakatulong ho kayo sa kinabukasan ng mga kabataang naulila ng ating mga bayaning sundalo. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat sa panonood sa ninyo sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia Caluguranda kayo. Ako si Jody Dizon Mercado. Taga rito kasama nyo si LTV 36. Atin to. Thank you.